At dati cooker may atanay. Kasi niya It's tulot not cooker. It's cook. Niya tulot tom. I am making fried rice. Makikita sa matagong kun ba, oy? Makita ba set? Nay. Nagling ka mo nagkurog mahal. Ano lang, ingat and then... Ingatan nagkam titoyo? No, I'm going to add the... Hold on. Pause. Where is the Ricardo? And then... Ay, susaw namin dito, eh. We're going to add... this one, okay? We're going to add Maggi Supreme Syrup. It's from Munich. Thank you very much for the sponsor. So we will add a little bit of this. Okay, just a little bit for the taste. Okay, this is for everything. It can be for adobo. It can be for fried rice. It can be for. It will serve as magic syrup to whatever you're cooking. Okay, just wait. Nyabobramot, ihang. Ay. Naghuhugas ng itlog. So, Itlog. kagagaling lang namin ng palengke. Hada mo, itlog. Bet. But this is what you call brown eggs. This one Brown is egg. Brown. organic egg, mga labidabs. Ay. So, galing kami ng palengke ni Romel. Ito ang pinipili ko kung meron ko nakikita. Bakit tinatawag na more healthy or organic egg? Mas masustansya po ito kasi tawag dito, ito yung tinatawag nating free-range chicken. Itlog ti free-range. Kaya nasawon, agi nakabulos nga man manok. Ay, nakawag. Okay, han nga gijay alalagaan tayo jay poultry houses or farms. Okay, so ang kasto tamas na may mayat kanuno ka. Iso nga, kailangan natin hugasan ng mabuti, sabon, tsaka one by one para matanggal ang kanyang mga bacteria, mga viruses na hindi nakikita. Pagkatapos ng sabon ay banlawan po ulit natin. So, inang ipakita mo nga ito yun eh. Daytoy. Makikita? Makikita, itlog. Makikita daytoy ng itlog. Tapos, pupunta yung paminsan, tapno, naimas. Tapno, nadif. So, medyo okay na. For tonight's dinner, ay fries lang. And also, bumili ako ng sweet corn. Kasi nga, galing kami ng market ni Romel. So, mais tayo lang ti pagrabe etag, diet tayong butunta. Nag-rice kami tapte tinagado. So, itong ating lulutuin ngayon for dinner. Boiled egg lang. And also, yellow corn. Okay? So, ganito po ang itsura ko mga labidabs. Hindi pa po ako tapos. Kailangan ko nag-map ako kanina. Pagkatapos galing ng palengke. Then, bago ko mahawakan si baby, ay kailangan ko munang maligo para malagad ko siya. For now, dahil nakaligo na si Romel, siya munang may hawak kay baby. Tomorrow, check up po namin. Appointment po ni baby kay Pija sa kanyang doktor. So, okay na po. Ito na po ang ating brown eggs. And, isunod natin ang mga gulay or corn. Okay? Yellow corn. Pero iba pa rin po ang lasa ng mais sa probinsya. Mas matamis po siya kaysa yung mga nabibili-bili dito. Ano? Ano ba nang naka-video ata? Naka-video? No? Apo. Mga lapitan. Siguro kami nakita mo nag-video dito yun na. Apo naglaing nga road. Pagkatapos maglinis sa bahay, gawaing bahay, ay magano po tayo ngayon. Bibili ng diaper ni baby, ang init. At saka gatas. Naubusan po kami ngayon kasi namimili po siya ng brand ng Pampers. Diaper, sorry. Kailangan natin bumili muna ng diaper at saka gatas. Meron siya dito ko nakita ang newsroom. So, kailangan natin ng ito na lang. It's 390. 2 Okay, newborn. Okay. So, ito, sa dinami-dami ng diapers, ito lang po yung gusto ni baby. Ito muna kasi sa linggo pa po kami bibili, nagmamadali. So,
Ito just for today and tomorrow. And then, kailangan natin tanong ng ano doon, ng isang gatas. Okay na. Mainit ang panahon, kailangan muna natin hanap tayo ng ice cream. Okay na mahal, no? Ice cream. Hello! Good evening mga labidabs! Welcome back to Manang Jenny Channel! At tuyak manin nga ngaw ka na kayo. So it's late at night. It's already 10 o'clock at night. Ngem, I am talking to one of the special nga tao dito'y pusok. Awan sa bali. Ngem, okay? Daytoy ket puraw tibok na po daw met. Ngem amuna met ag Ilocano. Okay, mga labidabs, I want to ipakita kada kayo. Aglalaukin English, Tagalog, Ilocano. Introducing, okay, Heatherlyn Kinadsen. She is my very kabsat, ading best friend. Agbalin nga kumaren ton. And she is in UK right now. Ket ag Ilocano isuna maaba kayo dun ganyo ti panagtungtong me. Ag hello kada kayo, ag kumusta, okay? Hold on. Hi, Heather. Oray, anya, kumusta kan? Kumusta? Yes, well, Heather, I am recording. Ag-hello ka because, you know, dagiti viewers ko, Manang Jenny Vlogs ket, most of them Ilocano, iso nga, ag-hello ka met kadagiti, agbuybuya iti channel ko. Ag-hello ka. Okay, hello. Kumusta? Nagitib agwibuya ti channel. O, kitain nyo, nagpintas ni Heatherlyn. Actually, maililiw akong unay, nagadayo, aday jay UK suna itata. So, anya ti oras mo ditan, Heatherlyn? I know. Mga 2 p.m. at 10 dito eh. Okay. Afternoon. So, 2 p.m. Heather, thank you unay. Nga hantay ko nga aday ti same nga. Yes. So, Well, thank you unay, Heather, nga adati time mo nga nagtawag, nagtungtong ta, maililiw nat unay kanyam. And my mother is here. Agsirip met. Say hello. At damit ni inang kong hello manen. Ket nalipatan na ag Tagalog isuna. Ayan. So mga labidabs, iyam amok kada kayo ni Heatherlyn. Isuna ket asideg unay dito'y pusok nagbalin nga kabsat ken gayem ko isuna. And ay na ado ti memories me together nga pan umuli iti salamagi. Ken bayabas. What else? Anya ti malagip mo pa ini. Agpidot ti kwa. Agpidot ti paper tree seeds. Ti watchtower nga istorya ken mga niti snacks. Yes. I remember Ken. Heather, I remember idi, nag-piano lesson ka aya, and your teacher's name ni Ma'am Grace. Malagip mo, idi ubing ka? I don't remember her name. Ngam nag-piano lesson ka? Nag-lesson sa Yeah, nag-lessons kay G. Kawayan, ket no mapan kag lesson sumurot nakmet, idi. Ngam before that, umulit at Santol 3. You know, J. Santol malagip mo? Nalagip mo iti at tiyempo nga tiyempo ti siesta time after lunch nga maturog ti aming nga tao kit papantayo nga alay ti santol ngem iti nagtayo nagdita gadba Yes. nagloud One. And mommy would say, mommy and Ninong Steve would say nga, ala, maturog kayo you know, after lunch, maturog kayo ngem, you and me, ala, umuli Jay Santol, and kuna na ag-in-inayad, han nga natagaring ngem, matin nagijigal ba, natagaring agring dantan, Heather, Jenny, yeah, I know. But anyway, Heather, thank you very much for your time nga nag-hello dito yung vlog ko. I love you and I wish you so much. Thank you for your time. When Ilocano tayo to. And mga labidabs, Amerikana dayta. Ngayong naglingag Ilocano o buyain yo. Anyway, okay, gusto react to Madam Dama. Thank you, Heather. Hi, mga labidabs. Kain tayo ng mani na nilaga. Ayan. Masarap po siya, lalo na pag bagong ani or bagong gabot Ilocano. Parparot nga man imas di sumambit no ka. So, right now, ti ububraot kat madama na agluto, ti pangaldaw. Ta,
Niinang ko kami tiga ewan kini baby. Tata. So nga siya kinagluto iti pangal daw. Ipakita na niya tilulot. Huwag medyo naluton. Dahil ito ay, apo na sinita. Ang scripted na dyan. Nagigtutag pa. Nagpudot. Aguray kayo, mga labi-labi, siguro kayo man na sinita. Dahil na iti pinakbet. Apo, nagimas na kayo. Nay, nagimason. Baon ni Sir Romel sa trabaho at pangal daw. So, meron siyang palang, pariya, okra, tarong, kamote, niya pa. Kun bukul ti utong, apo nagimasan o may kayon alam, mga labidabs na, may kay mga anong nagimas na si dati Ilocano. Nagimas nga pinabutan apo. Tapang kuringan nila kay kung nakaturugin nita manganan. And on the other side, I am boiling. Ay, saba. Saba. May mas data ni nga ikape, wano merienda, wano niya. Hello mga labidabs, good evening na po. So, tapos na po akong mag-shower, maligo para makarga ko na si baby later on. So, kain muna ako ng dinner. Ang aming dinner ay sweet corn, naluto na kanina. Oops, nahulog ang kutsara. May bisita kami, babae daw. And also just fries, this one. And bananas, maliliit. Ito yung tinatawag na senyorita. Ayan, kain na po tayo. Ayan po, nagbabantay ang papa. Kasi, yung tajura. Next, hangin ni Bibin. So, kain na po tayo. Ayan po mga lodabs.